masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niya naputnaan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang Henry Maceda po, day pong personalan, kita tagahapot lang. Mga kahaputan kan manwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Kumusta lamang Pilipinas, mga Bicolano, saan man aparte kan mundo? Good morning, Legazpi. Ang hapot. Tama daw mga tugang na unproposed amendment sa jaywalking ordinance sa Daraga. Ang penalidad 1,000 pesos kada violasyon. Iyan ang hapot. Lalo na po kamo na mga taga-daragang nagdadangog ngunyan. Tama daw o sakto daw mga tugang na ang penalidad sa mga mabayolar sa anti-jaywalking ordinance sa Daraga, ang kada violasyon, bunjing, 1,000. Iyan ang hapot. Nang rason, mga tugang daat tabi, sa sinabi ng lakdang na dapat lang kawan iyan, para da po madisiplina, mga tugang, mga yaon sa Daraga, asin po, mga tugang, anag dyan sa Daraga. Kasabago, may report si Renz Luna, alas 6. Pinalab ko ining hinapot ko sa Bayatex. Nganya ko, pera mananggad ang penalty sa Daraga sa proposed ordinance. 1,000 da atabi. Susog mga tugang sa report ni Renz, ang persona po, ang konsyal na nag-propose kay ni, iyo po si Councilor Nunez. O ang hapo, mga tugang, pwede po kamong mag-text sa 0995-398-1813. O kaya mga tugang sa 0928 gari, sala sa number ko 0928 dito sa number ko sa smart. Pangyayari sa maabaka 0928 777-5548 ha. Yan pa sa tuyang number sa smart. 0928-777 Tulong City po yan 5548. Sa Globe po 0995-398-1813 0995-398-1813. Anhapot. Tama daw iyan. Okay lang ba mga tugang na ang penalidad sa kada violasyon kang ordinansa 1,000? Tapi gaapot ko mga tugang sa rin. Dahil nga niya ako ki first offense, dahil nga niya ako ki second offense, dahil nga niya ako ki kwan, ki ano yan, ki preso. Dahil pumanugarin sa ko sa rin sa kisimbag. Basta ang kinonfirm niya na 1,000 mga tugang ang penalidad kada offense. Tama daw iyan. Hello, good morning. Hello, pwede mag-react? Yes, sir. Go ahead po. Go ahead po, bossing. Hello. Yes, sir. Go ahead po. Go. Go ahead po. Magre-react lang ito itong kuhan ito na Aha. ordinansa sa Daraga. Grabe man ito kung 1,000. Paano so? Halimbawa, adon sa dahan, tapos Oo. mag-shout. Oo. Tapos ang darang kwarta 500. Paano kung Amo, sir. Amo. Oho. Okay. Okay, sa'yo. Salamat. Sige, sir. Salamat. Masaod ka ngaya, ang dara-dara mong kwarta, 500. Oh, pero ang purpose da mga tugang, madisiplina da kita, tanganing ang jaywalking baga po, you know what is jaywalking? Ang jaywalking, mga tugang, pag nagbalyo katabi, sa bako tama na balyuhan. Halimbawa, di may mga pedestrian lane, dapat dyan ka po mga tugang mabalyo sa pedestrian lane. Di ka pwede magbalyo sa pedestrian, sa bako designated na
crossing nintawo o pedestrian lane. Pag buminalyo ka sa bako dapat balyuhan, pag nadakop ka kan mga otoridad, 1,000 yan. Pwede daw yan. Pwede daw yan. O, yan tabi mga tugang ang haputa. Ano? Iyan mga tugang ang hapot ko sa endo. Kung ano iyan. Sabi nga ni, kung daw yan, o ano nga pod ka iyan, o ning, ano nga ng mga tamang term ka iyan, nasa tamang perspektibo daw iyan. Ha? Nasa tamang perspektibo daw iyan. Tabi, madali lang. Tama reaction si Joker. Ano, madali lang ha. May reaction tabi mga tugang si Joker sa satuya tabi na cellphone. Mga tugang. Aramon takon anon sa iyang masasabi ang mga kamo lalo na kamong mga taga-daraga. Buda mga tugang kita na nagpapasiring yan sa daraga o kamo man tabi mga tugang na nagdadangog, mga tugang na nag-analyze, mga tugang kung napapanahon daw iyan mga tugang na 1,000 ang penalidad. Tapag iyan mga tugang na approve, iyan tabi na approve mga tugang, 1,000 yan. Okay? Hello, good morning. VP, good morning. Yes, amigo. Good morning, tabi. Opo, Opinion, reaction. tungkol po digdi sa proposed na ordinansa na yan. Kumpara sa kuya po, it is high time talaga na may balik ang disiplina kan tao. Bako lang sa daraga. Okay. Bako lang po sa daraga. No? Kasi ako po, for one, kung may hiling ko na minsan baga mga 5 meters away o 10 meters away from the pedestrian lane. Yes. Abo pa magduman sa pedestrian lane. Taduman ang ganmabalyo. So, daing kurit. Yes. Okay. O kung halimbawa po, day tayo implement ang arog ka na ordinansa, simplihon lang po ko tayo, ano? Paano ta po maapod na banwang masunurin ang daraga? Determine banwang suti lang yan. Dito ba? Sa ibaga na Mayor Kaloy kang Mayor Perete kang di nga magparasinotel. O yan nga nito. Okay. Kasi yan po, simplihon lang siya ng bagay yan. Ang marauton pa po ka, nahihiling ko minsan, may kairibang aki. Nyan, kakabit-kabit pa so aki. Kuyudon pa so aki. Nahihiling din na niya kita mabalyo. Iyo baga, na dapat nga ituro mo sa aki. Susala. Yes. Gusto si buho na tama sa matakan aki. Yes, migo. Dapat ituro mo sa aki, digdi ang tama na balyuhan nonoy nini, nganing pagdakulan niya, aram niya na ang pedestrian lane para sa tao. Iyan tabi ang tama. Yes, okay. yes. Ang sarap ba kung hapot yan, VP, na nahiling ko? Kung ini po pumasa, kaya daw i-implementar. Iyan ang hapot. Tauto nga na so 2 pesos ang penalidad, 5 pesos, 10 pesos. Dahil na-implementar kitol-tol. Yung baga po. Iyang pang 1,000. So, kultura ba kang Pinoy na pade, made, Yan. tugang, pamilya. Di ba? Iyan po, nakulaon na hindrance man sa kang Pilipinas, sa, kumbaga sa progreso kang Pilipinas. Yes. Saradayuto na bagay po yan, pero pag tinipon mo yan, nakulaon ang epekto. Yes, migo. Okay. So, okay. Iyon lang po. Salamat po. Salamat, migo ha. Alright, thank you so much. Yan ha, mga reaction ito. Ito, another one. Hello, good morning. Good morning, Sir Henry. Good morning. Ano Sir po ang Henry. reaksyon? Po. Wala man? Mas kiday ka na mag-react, okay lang? Okay. Ano namang reaction Sir mo tabi Henry. dyan? Ano reaction mo? Ako baga po taga-daraga. Yes. Iyan na 1,000 pesos na penalty. Sa panahon mo niyan po talaga, mahal talaga siya. Kaya bako man siya makatao. Okay. Kaso lang nga po, Sir Henry, kung arual daw kaya on digdi sa daraga, ma-observe mo man, mga matagaso ng payo. Amo po talaga, promise, mag-aki, gurang, mayaman, pobre, para rin na, Sir Henry, promise. Minsan, nailing ko man pati sa mga police, nauuyam na talaga. Iyo baga. Di ba? Dati kaya, Sir Henry, ang arampan, 50 pesos. Iyo, sorry din na. So dati, this is an Opo. amendment eh. Di, syempre, maisip sinda, ay para 50 pesos, kayang-kaya. Opo. Ngunyan na sa muli, pailingon ko daw, Sir Henry. Oo, may tataramon pagatabi, amiga, sa aram kan mga abogado ini. Duralex, Sedlex,
The legs is hard. The legs is hard. The law is hard. The law is hard, but it is the law. Ulit. Ang batas daa, magabat, pero yan talaga ang batas. Yung nga ni Sir Yeah. Henry baga po. Mm, Kasi kung mm. di mo man baga po ihirigpitan, wala man. Yes, okay. Yun man lang po, Sir Henry. Okay, thank you. Bye-bye Thank you. po. Thank you, bye. Alright, thank you so much. Choboy! Gano'n naman dinawag ka naman, Choboy naman sa paliwanag, Choboy O, madali lang. Basaon ta muna sa mga reaction. Sandali lang ha. Sabi ba, the law is hard, but it is the law. Di ba? Hello, good morning. Pero Hello, this is good just a proposal. good morning. Yes, sir. Good morning. Taon mo ng penalty ninda. Ano? Nababaon ng penalty ninda. Piraman ang suggestion mo. 50 mil kada dako. Latusunta kang sarawayon ka na. Iya, taning Biyo-biyo pa? Biyo-biyo pa lugod? Biyo-biyo pa? Biyo pa. 50 mil kada dako. Yes, biyo-biyo pa. Matapos na lugod ang biyo-biyo pa lugod. Yan, ayun na. Yes, okay. O, kung na forever na kulong. Biyo man ang ano. Okay. Oo. Sarap. Iyon naman sana dumog na di kararigos na. Karigos na kung karigos. Yes, okay. Okay, thank you. Sige, Migo. Thank you so much. All right. May missed call pala si Noel. Si kapatid na Noel Manalo. Sige, Migo, di ko napansin so apod mo Okay, sabi ni Epi, Ate Epi, garing nga ba kumanan makatarungan? Yung man ang ano, garing nga ba kumanan makatarungan yan? Sabi man kan sarong text Henry M. Ito. Ansaro sa requirements for a valid ordinance according to jurisprudence is that it must not be unreasonable if the Daragueños can prove that it is unreasonable. Then, that proposed ordinance should not be countenanced. Iyo man ang ano, Your Honor. May point ka po, Your Honor. Thank you so much. Hello? Hello, good morning, BP. Yes, sir. Good morning. Tama yan, naramo ko na. Maski sa hindi kita dumuman, kung di kita disiplina, kung ako mumada ko, di magsunod ka. Oo. Arap lang sana kanyang kasimple. Ilingon mo, Migo. Sa Davao nga, ni ka nakadumang kami, kasabay ko si Bossing Glenn. Nagkaon kami duman sa sarong restaurant sa barbecuehan. May nakapastatulos duman sa pintuan. No smoking, fine, 10,000 pesos. Iyo, sir. O, ilingan duman. Di ba? Oo. Nataduman, nadidisiplina ang tao. Oo. Kasi duman, impose, di ka na pwede magreklamo. Yes. Sa maray ang pagka-imponer kang mga otoridad na dapat mag-imponer ka. Sa to kaya pagkagibuha, si Saray sa cabinet. Yes, sir. Iyo, man sa nang number 1 kan. Tapos, bukta ka niya designated na mga pwedeng balyuhan. Ang sala duman, pag kung ma-impose na ka, tapos mapabalyusin na sa overpass duman sa Daraga, problema ito. Talaga mo ba ito, sir? Iyo. Panduwa, paniklumon, pantulo, mation. Grabe problema kang banuan. Ano? Iyo ba ka, sir? Ano ba yan? Pero kung ma-impose ka, bugtakan mo designated na official na tawiran, pag dai nagsunod, correct. ika. Koretan mo ang tinampok itultol, nganing visible sa gabos, dapat magsunod ang tao. Yes, sir. Tao Okay. na ang number 1 daan. Kung ikaw ang Okay. mag-penalty, sumunod ka. Opo. Okay. Iyo madaan. Sige, Sige nga Migo. sa tuya, 250 ang 2,500 na ikang mas. Oo. Iyo baga? Yan nga. Oo, Iyo. diba? Okay. Yes. Thank you, Migo. Yan ang ordinansang iyan, sir. Basta na-approve yan, kung karang mga ginibuan taga-Daraga, taga-Legazpi, kung taga-Saing naman. Oo. Iyo madaan, sir. Yes, Thank you, sir. sir. Thank you, Migo. Mabuhay ka. Thank you so much. All right. Another reaction. Hello, good morning. Hello? Hello? Good. Ay, ma'am, pakibaba po kang volume kang radyo. Nag-feedback? Ay, opo. Opo. Pakibaba po, madam. Okay. Hello, ma'am? Magandang umaga po. Yes, magandang umaga po. Sir Henry? Opo. Yes po. Ako po hindi taga-Daraga. Okay. Pero taga-Pilipinas ako. Yeah, okay.
Ang pinaka-importante po sana sa ating mga Pilipino, hindi tayo dapat laging umaano sa batas. Sumunod tayo sa batas. Oo. Hindi tayo po magmulta. Okay. Kung ikaw po ay dadaan sa tamang daanan, hindi ka naman magmumulta. Oo. Okay. Kaya lang po, ang Pilipino kaya, kasama na ako, pero hindi naman po ako violator na masyado. Minsan lang, kapag kung may katawiran, nakikipaglaban po ako. Opo. Okay. Yan. Opo. Kaya lang, ang Pilipino, mostly pera de los ubos, hanggat kakasili po ng kakatuwiran, minsan po, Yeah. ang mali, ginagawang tama, minsan dinadaan sa paramihan po ng tao. Oo. Okay. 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 Kaya po, sana, para tayo ay maging maunlad naman, yung disiplina po sana natin ang ating mabago. Yes. Okay. Okay. Tama lang po yan, Yeah. yung pinanilad na yan. Tama lang. 1,000. Tama lang po yan, dapat Opo. ipatupad yan. Pero, pag nangyaring yan ay maaprobahan, dapat masunod naman na ipatupad. Hindi uling at kugon lamang. Correct. Okay. Salamat po. Yun lang po, sir. Salamat po. Salamat. All right. Another reaction. Hello, good morning. Hello. Good morning, ma'am. Yung po mga, sandali. Apo. Tayong mga tao matitigas ang ulos. Yun nga ning simpleng pagsusuot ng mask, face shield para sa kaligtasan natin. Di pa nasusunod. Yung panghumanap sila ng, ano ba yan, pedestrian lane para lang tumawid sila. Oo nga, ano? Oo nga. Diba? Oo. Okay. Kung po, ang tao matitigas ang ulo, walang pakialam sa mundo. Kung Oo. mamatay sila dyan, namasagasaan sila, okay lang. Oh, so ibig sabihin no, ma'am, talagang sa disiplina po tayo sa itingin po ninyo, may problema po tayo sa Diyos ko disiplina. po, kung ang tao may disiplina, hindi aabot ng 1 taon, 2 taon ang COVID, Yeah. kahit walang bakuna. Oo nga, ano, kung sumusunod lang tayo. Susunod lang tayo. Opo. Oo. Mas mamamatay ka dyan sa labas pag nagliwaliw ka, kaysa nandito ka sa loob ng bahay na mag-isa ka lang na wala kang kasama. Oh, pag nabangga ka na dyan ng jeep, may problema ka kung hindi ka nasa tamang pedestrian lane, nasa tamang daanan ng tao. Punta kayo dyan sa Legazpi Market. Tingnan ninyo mga tao dyan, walang face mask, walang face shield, okay lang. Walang Nagsisiligawan sila. Oo. Nakakatawa, no? Oo nga. Oo. Minsan kani po, pag namamalingki ako, siyempre senyor ako, nag-iingat ako. Oo, correct. Ay, Oo. 5 o'clock, nandyan ako, wala akong utusan. Puro asang tampo. 5 o'clock, madaling pa namamalingki ako at ayaw ko ng maraming tao. Oo. Yeah, opo. Okay. Dadami ang pera ng gobyerno kung manguhuli ang mga ano. Iya po. Okay. Ng batas na yan. Sige po. Thank Salamat you. po, ma'am. Salamat po. All right. Luwens. Ano ang rason ni Kagawad Nunez kung sangot nataginib sorry. Sorry, Luwens. Renz. Nakarilibong na ako. Renz. Hello, Renz. Anong rason, ano ang obheto ni Kagawad Nunez kung nataarog kay ni kadakulan sa iyang penalidad na naisip? Roger, managon tabihan niya ni EVP sa naging lockdown sa Sangguniang Bayan na kung saan mismong si Kagawad Jun Nunez ang nagtaram kaswapon sa regular na session na kung saan pinagpasanangan ng second reading, iliw na nambigan ng ordinansa. Sa inot na entrevista kan DCGB News sa iyang sinabi na tulong committee meeting na ang sa indang ginibo na kabos sa konsultasyon, sa kabos sa mga departments, maging sa PSO, sa Indaraga PNP. Okay. Manugod kan paglangkaw kan pag-amend kan ordinansa, manugod nga sa no jaywalking ordinance. Ngunyan, tinawan na nilinaw ni Kagawad Jun Nunez na wala ng first, second, or third offense Sararoan na lang. na mangyayari, kundi kada violation, 1,000 pesos na magiging penalty. Ang rason di kita, BP Henry, dahil sa nareparo man niya kan sa indang komitiba, na talagang ining jaywalking ang pinaka-problema sa pinaka-problema ng Sentro Candaraga. Kung makatatandaan, not nang nagibo ng lockdown sa Daraga PNP, naglaag na ng mga kapulisan dyan sa Irarom kan overpass. Iyo. Sa overpass, niliniga na, gabos-gabos, tinawanan na ng dalan, na ng magihan na kan tao, pero dahil pananggad na babago, disiplina ka na mga tao, lalo-lalo naman digti sa sentro. So anong point, ano tabi Renz ang point kung nata inelevate na 1,000 pesos?
Ayan tabi, VP, tanganing madisiplina sa tawo. Disiplinahon ni Kagawad Nunez ang tawo. Roger tabi, Siyang VP. author, di ba? Siyang author Kelly. Roger. Siyang author. Roger. Gusto niyang disiplinahon ang mga Daragenyo, kaya gusto niya 1,000 pesos ang penalidad. Roger Okay. tabi, VP. May point man nga itong sinabi mo. Kan ako reporter pa, 10 taon ako dyan assign sa Daraga, paborbalyo kami kay assignments. Iyan na, naling man na overpass naan. Reporter ako, kinonstruir ang 3 million nga ang kantidad kang panahon Roger. under the leadership of Mayor Ching Triumpante. Ang purpose kaan, nganing ang tao, umagi dyan. Tamautuhon Roger. dyan sa Daraga ka ito, ang paghihiling sa solusyon sa traffic. Roger. Awano ka. Pagkatapos ka, di man ginagsakat. Roger. Tamang paghalo na magsakata lang kawon. Aha. Oh, ang ginibo diyan kan mga pulis, imbes na bugtakan na para umagi diyan ng tao, binugtakan iyang ki barandilya na tubo. Aha. Tinubuhan iyan lo siguro ada wala kapagayod ka ito. O aki kapagayod. Tinubuhan iyan pon diyan sa may ka alam mo na hampangan ka Mercury. Roger. Tinubuan hangkan sa hampangan kan Bailon Building sa Tahaw. Aha. Binugtakan kitubo. Pati ang tag sa ibong kantinampo, ay day, sa taho mo na, sa taho naglulukso. Nagalampat. Aram ang ginibong sunod. Binugtakan kitahaw sa kitubo sa taho ng barandilya, pati sa tag sa ibong, na-imagine mo? Aha. Pati sa tag sa ibong, bigwa pang barandilya. Yung manggiraray, hanggang napagal sa lokal na gobyerno, tinanggal sa gabos na barandilya. Roger. Sa kabaga. Sa LGU sa Suminoko. Oo. Hanggang ngunyan, de, kinapapasunod do, umaga dyan sa overpass na iyan, buda talagang pambihira nagsusunod sa pedestrian lane nagigibo. Ang hapot ngunyan, visible ang pedestrian lane dyan. Iko tabi, VP, pedestrian lane, digdi bag sampang Visible, LGU. visible, Aha, visible. nahihiling, Aha. may kurit, clear ang puti. Aha. Yan ang problema dyan. Gabos na ginibon niyang gipaagi sa lugar naan. Dahil kinangyari, di ang solusyon mo niyan, gibo na sang ribo ang penalidad. Roger. Okay, second reading na yan, di ba? Second Ading reading. katulukan, Kay third and final reading, ay sige ko approve naman sana yan. Kay Pon matabi kay ni VP so public hearing. Alat ngo na, Renz. Nataman ta mag-public hearing pa na second reading na nga ni. Ma-public hearing pa sabi ni Kagawad yun niya. Klaro habaya kay kagawad nun. Tigari na ngalas man ako. Aha. Bako ang public hearing, committee hearing, pigigibo iyan before or during the first reading. Aha. Klaro habaya iyan. Pag second reading na, yaw na dyan sa debate, yaw na dyan sa mga, yaw na dyan sa mga interpellation, Roger. etc. Halos ko na yan, tatapuso na yan dyan. Pag abot sa third reading, yun na, tapos na yan, third and final reading, good as approved na yan. Alis sa tukawan ninda. Klaro abaya, kung nata makondukta pakihearing sa second reading, baka sala ang pagkasabot ko sa parliamentary, tabi di ba ko man ako eksperto dyan, nagbasa-basa man sana kita. Aha. Tade ko aram, baka sala ako, naka-second reading ka na, dinibatehan na nindo, diniscuss na nindo, provisions are already completed, and etc. Tapos, ma-public hearing pa? Yun, so sinabi sa tuya, Kagawad yun Nunez. Oh, you? Aha. Di na no yan, di mahalo. Ano nangyari? Natada at ma-public hearing pa sa second reading na? Daara, VP. Kaya suspiran sa tuya. Ayo, sige, okay. Sige. Sabay ka na Iyan dyan, ko tabi, VP. Daw kung taso kompleto intervista niya to. Sige daw, At sige kay daw. Kagawad Jun Nunez. Sige daw. Okay na sa ka. Ay, nasa tao. Sige daw. Wait lang. So, at least, mas magayon naman. So, sa Jingo, take one shot na lang sa 1,000. Okay. So, first offense po yan. First offense, 3 hanggang sa third offense, 1,000 lang. 1,000, okay. Para, ano kayo ang problema kayo, makita masyadong system na monitor mo, nakapirang penalties ka na, kung first, second, o third. So, hindi mo may, take one shot na lang, 1,000 gawos na. Every time na mag-penalties ito, 1,000. 1,000. Every time. So, regardless ko, ang inali nilang ligdi is, so, community service dahil sa situation sa COVID baga na-expose sila. So, yan na lang inali. Okay na tabi, Renz? Okay na yan? Okay na, Renz? Aha. Okay na yan. O sige, standby ka na ha, madali lang. May reaction pa. Tapudan ko si Kagawad Nunez, balong ko doon na apudan ha.
Hello, Pwede. Architect. Good morning. Pwede mag-intra. Yes, sir. Good morning. Ano ang sa imong Morning, reaction? sir. Ako, sir, sir, ako sa may napabor kang araw kaya na pagtaski pinikuhan talaga. Pinalidad or kaya ano yung atot na nga nagyan. Penalidad. Pinalidad, okay. Mm. Siguro, equivalent yan. Dagdagan niyang community service sa Oo. sa mga di makabayad, Mm. mag-community service. Opo. Sa pag-implement kaya sir kan sa tuyang law, ano yun na yun, very long period of time na yan. Iyo. It's been decade to decade na ano yan, di ba kaya? Totoo. Pero bottom line kaya sir, how do we define democracy Oho. sa Pilipinas? Para di sa Pilipinas, pag ang right da, ang definition na absolute, pwede yan absolute. Pag napigtan mo ng right kang iba, talagang makonsin ka naman ka. Siyempre, paano man siya? Iyo ba? Kaya yan, sir, kung magakuan mo yan, ikaw kung sarong barkada na nag-uli-alay sa abroad na finally nagkuhan, nagdinasan sa Pilipinas. Mm. Pigapot na siya kung nga dati siya nagbalik sa Pilipinas. Tulong punto, although medyo sarcastic. Oho. Kasi sabi niya, ang kwarta ko niya, magiging 50 times kasi digdi na nga ako. Tanduwa, climate, magayon ang climate sa Pilipinas. Anytime in a year, pwede ka magpa-beach. Dumambaga sa inda, may 4 na season. Correct. Tantulo, sabi niya, magayon nga din kita, corruption, buda na yung disiplina. Sabi niya, inot niya, pag nasala ka nga, alam ba nga, nagbalyo ka kaya, ka sa Pinas niya, pwede mo sana ang kiyatan niya, sugan, tapos tawan mo na nga, kaya papaipit. Yan. Kaya magayon ang digdi magistar nga. Pero kung duman nga sa abroad, ay, lalo na kung depende ka nga sa pagtrabaho, sa paggaguan, sa pag-drive ka auto, Ay, tapos ka talo. takutin ka magka-violate o kaya magka-penalidad kasi mawawaran ka kay lisensya, tatanggalan ka talaga. Paano na sa trabaho mo, paano sa pagkabuhay mo? Yes. Kaya, hindi ka sabi, dahil man kaya nag-i-receive, dahil ka nag-iisip na arog kaya. Kaya, pagmura ka sa arog kaya na Yeah. tasan, ganing magkatarakot na di kanta, madali ka kanda, paano na kita? Yan ang iisip. Yes. Kaya lang, baliktad na yata. Ang pag-implement digdi kang law, selective. Iyo. Selective sa tao. Di mo kayo hindi pag nakapyagan ka. Kunya delikado yan. Kung nga na Mga ni Mayor, kaya ni Congressman. Daig dakop. Oo. Tapos ngunyan, selective sa oras. Pwede ngunyan magdakop sa agad Bata. naman madakop. Ara mo tama. Pili nga siya, oral daw ako nagdinag-aagi pasiring sa Ames Barrio. Disiplinado sa pagyaw sa piso. Warang nagpa-park digdi. Pero pag-arali, paano nang po kinaka-park? Yan ang simpleng explanation. Taural na ako nag-aagi digdi sis. Yes. Kaya siguro, pabura ko dyan. Opo. Okay. Pabura ko dyan na taasan. Taas pa nga ni. Parang magkataka ko talaga. Ang Sanri, bumadali na naman sa naman niya para sa rong buwan niya. Bayad sa cellphone, bulan-bulan. Kayang-kaya ka ng Pilipino ha. Okay na. Royal sir. Tasan pa. Kaya good luck kay Kagawad Nunez. Yes, sir. Thank you so Sige, much. sir. Thank you. Thank you so much. Alright. Di ba? Ayan di ba? Mga justifications, mga tugang na maako niya to sa mga pangyari po sa tuyang palibot. Madali lang. May last reaction tayo. Tapos mag-break muna kita. Mabasahon ko ang mga reactions Sindo. Hello, good morning. Hello, good morning. Paano kung ang autoridado, ang pulis o ang PSO ang nagmaliw sa tamang pedestrian lane? Anong gilibon? Magabat ang hapot mo, bossing. Oh. Paano nga kung pulis? So, paano kung pulis ang nagmaliw sa pedestrian Magabat lane? ang hapot mo. Garuday kumasimbag yan. Ano, papinalidadan niyan kan ordinaryong tao? Nagkaroon man yan sa kulungan kan ordinaryong tao? Oo. Ang Paano hapot yan? mo, maski ang Miss Universe, madipisilang kaan. Ay, simple man sa na yan. Sige daw, sir. Kaya mo yan. Okay. Sige po. Pero may punto ka po dyan. May punto ka sa hapot mo. Okay. Salamat Sige tabi. Alright, thank you. Di ba? Ayan na. Mga tugang, alas 8:20. Babasahon tan mga reaction sinong iba pa at saka baka maapunan si Kagawad Nunez. Mga tugang, ang mga informasyon po sa indong nadangog hatod sa indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Nido 3 Plus.
Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Nesta Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover.
Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule, 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Jemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, mananggudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot, mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdaray nining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya mag-todo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsolvate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri.
Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadire para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasat hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, aramon tamunan mga report, mga tugang hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Lowens Barcena. Follow-up initiation dyan po sa Tamauyan, Legazpi City. Babalikan tapon mga reactions, mga tugang dyan sa Daraga Albay. Mga tugang Buda, baka mapudan niya to lang si Councilor Nunez. APEC, bagulbol mag-aksyon sa pag-relocate kan poste sa Barangay Tamauyan. Sigun iyang kay Kapitana Del Agua as in DPWH 2nd District Engineering Office. Lowens, detalye mo. Good morning, Lowens. Hello, Lowens. Wala na? Mientras tanto, iba pang lugar sa Albay, may dakulang utang sa APEC, posibleng maputulan man daw ng kuryente. Hans Galero, good morning. Go ahead. Yes, maray na aga, Vipendri. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag man nyatong bareta at posibleng bako sanaan banwaan ni Lapu-Lapu Albay asin ang mga barangay na nagkukumpes didian makuputulan ng kuryente. Ini matapos sa sabihon sa DCGB News sa Sinman sa hampangkan na umunta probinsal kan Albay ni APEC o Albay Power and Energy Corporation Chief Operating Officer Apo Alvarez na iguana nilistahan ng top 11 naman na mga barangay digdi sa probinsya kan Albay na may darakulang moroso sa indang korporasyon alaga dahil na ini pinangaranan kan nasambitan ng opisyal. Suso kay Alvarez, nagpaabot na sindahan nagpaabot na sindahan ng surat sa mga alkalde na nagmamanihar kan mga lugar na ini, hilig di sa Albay, tangan na natulos naman maaksyonan na sindahin na maarog sa
banwaan ni Rapo-Rapo ang estado kan sa indang kuryente na nakalihis nga ning Mayo 15 pinagputulan ini para mientras alaga na dahilan nga ni sa mga suwestyon kan mga opisyales sa sinibapang mga ahensya de gobyerno na concern may kinaraman sa kuryente ibinalik ko na inindanin sa laog nin 48 oras. Iniankaptang kan pahayag ni Alvarez kung nata may plano sindang putulan naman ning kuryente ang iba pang mga barangay sa probinsya Kalalbay. Ganito po yan. Kung titingnan po natin sa kabuuan, hindi lang ang Rapo-Rapo, kapag ka dumating din po ang panahon na hindi ko na kayang magbayad sa generation, sa LPC, at sa spot market dahil maliit ang aking nakukolekta sa buong Albay, shutdown din po tayo ng NGCP at run out po ang buong Albay. Kahit po kayo, councilor, ay tapat na nagbabayad, wala rin po kayong kuryente. Ganyan po ang nangyari sa Rapo-Rapo. Could you imagine, ang customer po natin na binibil dyan is nasa 2,000 pero ang nagbabayad lang ay 212. In short, hindi lang po sapat yung aking nakukolekta para pambayad sa Napocor. That's why Napocor, shutdown yung planta niya. Or else, wala magbabayad sa kanya. Sigun kay Alvarez ngunyan ang kaipuanin ngunyan ng tabang kan mga LGU at mga barangay officials nga ninadain na maarog pa sa ibang mga lugares digdi sa probinsya Kalalbay ang siring sa nangyari sa Banwaan kan Rapo-Rapo kay tulos man na magbayad daw tulos ang mga residentes sa consumidores sa bilog ng probinsya Kalalbay kan mga moroso ninda asin iba pang obligasyon sa saindang korporasyon. Tabi Henry ang mga impormasyon kay Bansi Boy sa mobil Ans Galero DCGP. Salamat Angie. Di naman ako kan madugtong ta. Baka mag-irinit naman kamukaan. Mientras tanto, tarpaulin po ni Dante, board member Dante Arandia, kuriyat ngunyan sa mga fiestahan sa UAS. Anapot, nata daw. Baka makipistama sana si Kagawad Dante, as board member Dante. Kaya nagbugta kita tarpaulin. Jimmy, nasalita, idetalye mo. Jim? Come in, Jim. Naputol si Jimmy. Dumang kita kay Jomar Bien sa 1st District Albay. Tubig sa Santo Domingo Albay. Mapagkakanigo sa ibong kan pagkawara kan sarong source. Jomar Bien, good morning. Idetalye mo. Salamat, VP Henry, sa dagdag na bareta na pagkakanigo pa man kan sentro kan Banwaan kan Santo Domingo. Ang supply kan tubig sa ibong kan kinulang na sinda kan saro sa mga mayor na source kan tubig kan sa Banwaan. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Engineer Ed Balidoy, ang Municipal Planning and Development Officer kan Santo Domingo. So sigun kay Balidoy na naihipnoan pa man kan duwang source ninda kan tubig ang mga barangay digdi sa sentro kan Santo Domingo. Maski na nga ni igwang duwang sityo na medyo dirasyon asin nagkukulang-kulang ang tubig. Ipinahayag ni Balidoy na ang rason kung medyo nagkukulang-kulang duman sa duwang sityo dahilan ta itong mayor na source ninda kan tubig sa Barangay Lidong iyoan dahil na ninda nagagamit. Ang rason iyoan magpoon kan maulag kan bagyo o magkaanod kan bagyo ang mga tubo duman dahil nanguna ninda pig-rehabilitate dahil ang nagkakaigwan ng problema kadaga na aagihan kan mga ini. Sigigibuhan naman daw medyos kan lokal na gobyerno na makakanigong permiso para ma-utilize ginayari kan lokal na gobyerno ang source kan tubig sa Lidong asin ini piglalaoma na magigibo ninda sa lalong madaling panahon. Sa presente ang source kan tubig sa Banwaan kan Santo Domingo iyoan sa Barangay Fidel Sorpida asin sa Barangay Santa Misericordia. Yan ang report. Jomar Bien, DCTV. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Si Jimmy, nasalita po, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Salamat, BBB. Maray na sa mga dagdag niya itong bareta. Kuriyat na ang mga tarpaulin ni Board Member Dante Arandia sa mga pistan, sa mga barangay sa Banwaan, Kanawas, ang pagpapabot ni Happy Pista with litrato na kaini. Terakulaw na pati kung saan sinyalis sinini na posible pagkambyo hali sa sangguniang panlalawigan, tumbok na niya ang pagiging local chief executive. Hello. Go ahead. In kaso tawan siya ni na pagkakataon sa UAS
na maging alkalde. Kinonfirmar na kanasabing board member na sa taon 2022, oras na uwas naan sa iyang target na pagserbihan. Patunay kay ni BBB, nagbalyo na ininin rehistro sa COMELEC, asin nagluluwas na tulo 3-cornered and fight digdi sa uwas in kaso magkaralabusan ang mga ini. Natural kampo ni Mayor Domingo Escoto, Board Member Dante Randia, Vice Mayor Rene Raro. Sige naman ang libot sa mga barangay kan BC Alkalde digdi sa nasabing Banwaan. Si Board Member Dante Randia, haros ang mga barangay na may pistan siring kan Barangay Matambo, Bagsa, Mangga, Bunguran, San Isidro, Talisay, asin iba pa, lantada na tabi BBN mga nakakutay na mga tarpaulin kay ni. Nagtutubod si Board Member Dante Randia na maski ang grupo ni Vice Mayor Rene Raro, particular ang majority group sa Sangguniang Bayan, posible konbinsido na sa sayang pagdalagan, tamala, sa tangod kan siyang tarpaulin, nagpapapiricture ang grupo ni Vice Mayor Raro asin pigpo-post sa Facebook. Maray na sinyalis sini susug sa nasabing kinatawan na tibad mapagsaruan sa idang pwersa pagabot kan mga aldao. Sa ibong nalado, ang reaksyon man ni Mayor Domingo Escoto, welcome sinta sa UAS, si Simon ang gustong lumaban sa saya sa 2022 sa kargong alkalde. Yan tabi BBN, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, din si Jimmy Jones. Ayos ano? Nagpupuron po na. Balikan ta po ang report ni Lowens Barcena. Lowens, good morning Lowens. Salamat tabi BP, pigpapasol ngunyan ni Kapitana Silvia del Agua kan Barangay Tamauyan, Legazpi City, asin maging ni DPWH 2nd District Office, 2nd District Engineering Office spokesperson Richard De Jesus, ang bagulbol na pagsimbag kan Albay Power and Energy Corporation o APEC sa paglipat kan para sa rosa ng poste na niya o nakamugtak sa tahaw kan kanal sa sarong 10 million road improvement project sa nasambit na lugar. Ini ang ipinagunambitan enot de Jesus sa DCG Benyos na kan Oktubre 6 taon 2020 papalang daw sinda nagsurat in totong black and white communication letter sa nasambit na opisina sa pag-request na i-relocate ang ipinagkakalibong kampayo ni BM Henry Maceda kan mareparo ang sarong poste na magiging bara pag abot kan panahon kung dai mahiro. Siring man iyo man antaramon ni Kapitana del Agua por dahil taan APEC aloy na palandaw na nagsurat ang kontraktor kay ni ngunya nagparapalo up man daw sinda tigkukulikog ang APEC alagad atrasado na lockdown na lamang ang opisina dahil sa COVID sa Gudgunyan dahil ininaksyon. Ipinaliwanag de Jesus sa DCG Benyos na padagos ang pag-implementar kan mga proyekto kan DPWH. Alagad susog sa iya, padagos man daw ang pagkulikong pag-follow up din da kay ni sa APEC, pero ang APEC sa Gudgunyan dahil nagsisimbag may kinaraman sa pangyayaring ini. May iling na ang lugar na ini, wala na kutanin iba pang problema, pero ang siste kompromiso ang proyekto dahil sa nasasarong poste na tigtatangad na kan ayam tama si Ramon daw ining ihian. Okay. Grabe ang problema kan APEC, ade. Roger, pati ayam na problema. Pati ang pagbulot sa kamsaro-saro yung posting iyan. Iyan mo tang isiyam-siyam. Ano naman yan? At ang ni BP, ay, sus ko. Kaya bako makangalas kung nataarog ka ng dalagan kan APEC na uyam ang publiko. Lalo mga sigang brown out, potol digdi, potol duman. Ultimo na sanang ma-request na malipat sa poste, iabutan kisiyam-siyam. Imagine, sarong poste yan sa dayuto na poste. Iyan sa gilid nga ni Kantinampo, sa kanal sana. Lalo na itong poste sa tao Kantinampo. Ay, sus ko. Okay? DPWH Region 5 spokesperson Madam Lucy Castañeda na wara sindanin technical group na eksperto sa paglipat o di man talaga yan pwede. Maski di man pwede talaga. Di man pwede. APEC ka nan mahiro. Baka madiskuido mo yan. Bako yan trabaho kan kontraktor boda kan DPWS na magbulnot ka yan. APEC an matrabaho ka an talaga. Roger to data BBP. Kaya lang pasensya ni dan APEC taarog nga ni kan kaluya ang hiro sa request kan sa tuyang mga kababayan. Susog pa nga ni kay Kapitana del Agua, bakusadan sa poste, kundi maging aramo na. Iyo. Oho, okay. Roger to the BBP, abangan kaya ng palaliwanag kan APEC ta. Igwa pa palang BBP, abangan sa programa mo. Igwa pa kaya ang bakusan ng saro palan.
Igwa pa sa sarong barangay sa inut-inutan sa Nakantamaw yan. Oo. Ang poste na sa tinampo naman. Nabay. Naton kaya abangan ng follow-up na lang tabi bibigan sa imo. Okay, sige. Ako po si LBB, salamat. Salamat, Ito, Lowen, salamat. sa report. Ay, Diyos ko, mga amigo, dyan sa APEC, ano ba yan? Pakikurukas kasi man ang request kan banwaan. Kung araw kita kakaskas magkolekta, buda magputol, sana po makaskas man kita sa pagresponde sa pangapudan kan mga otoridad na araw kayan. Okay, reaction muna tayo ha. Para sa unta muna sa mga reaction ka sa bago. Tinext ko na tabi si Kagawad Nunez, baka pwede tang maapudan. Pigapudan ko ka sa bago, nag-ring lang ang sayang cellphone. Pero baka makapudan ta pagkatapos kaya niya. Sabi digdi, pag difficile sunod ng ordinansa, perming may pagbalga. Dapat adalan kung natapig babalga, hilingon ang lugar kang pedestrian lane. So distansya kada saro, asin ang saro. Rason kan tao, kung nataday ng oras maghanap kibabalyuhan, arog ka, nag-uuran, emergency personal necessity. Ang solusyon ay rani ang distansya kada lane. Sabi ni 408733. Mientras tanto, sabi po mga tugang ni 2520, unhapot what happened to the implementation of the ordinance of non-observation of wearing of face mask. This should be a priority during this time. Ano baga un-implement strictly? Yan din ang hapot, sir. Tama ka po dyan. Good morning. Daing kamugtakan ang penalidad sa jaywalking sa daraga, tadaiman pig-implement kang pulis sa PSO. Sinda pa nga ni ang number 1 violator. Sayang kang oras na pag-ibok ang ordinansa, sabi ni 3471. Sabi po ni 2530, Kagawad Nunez, pakarayon nindo ang overpass na medyo attractive sa Katan, agihan pahiwason po, bako garo taguan ki mga hold upper. Yan. Sabi ni Manay Mila, after kan second to third reading, consider na yan na approve sa body, then magkakaigwa ki public hearing sa public para ma-notify ng ordinansa, pinasana kang council, gari consultation sa publiko. Yan, ha? Sabi yan ni Manay Mila Good. Dapat agadang kipaliwanag ang tagapagtaramkan apik ta siya pat nyata dahin maaksyon ang poste na yan. Dapat ilipa. Alright, reaction tayo sa daragam. Don't mention my name. Please, suggestion lang, since naghirap tayo ngayon, bigyan ng option 1,000 o 3 days imprisonment. Strict implementation, please. Yon. Sabi ni Dr. Cristiano, disiplina kan tao mo may hiling an pag-uswag kan sarong banwaan. Tama. Magayon hilingon na nasa pedestrian lane nagbalyo ang mga tao digdi sa daraga. Kakaagi ko lang, maski anong kantidad kan multa, maski pa 10,000, kung dahil ka man mabiolate ng significant ang penalty. Yan. Sabi po ni Dr. Chris Gianan, maray na gayod tabi, dahil ng kwarta na involved, araw sa nakainang ordinansa, no jaywalking penalty, 10 sa puyong. Hindi man nalatosunta ka dyan na. Okay, ito, dagdag tabi sa nag-upload na banggit niya na may kabit na aki na nagbalyo sa tinampo. Nata sa pedestrian lane ito, tabi, train a child in the way he should go, and when he is okay, he will not depart from it na ito sa US of A, Diyos mabalos tabi. Yan, sabi ni Ate Marcia. Reaction ni 1736, maray na aga tabi, tadtadon ng tinampok pedestrian lane. Pwede tabi, gayon mag-agad magdaraki sa diring pedestrian lane. Tama yan, sir. Dapat taasan ang fines plus community service kang inot na mga tao ni Duterte. Iyo po yan ang pig-asahan kang gabos na tarakot ang tao. Kaya lang, nabago sa direksyon. Kung iyo po ang pigapadagos kang gobyerno, arog kang tukang nagkatarakot baga po. Somehow, may kontrol asin disiplina, sabi ni Architect Leo. Sabi ni 0065, boring topic, daragin nyo pa, sumunod. Iyan, ha? Maray man ang sayang punto. Sabi ni Ma'am Regino, the law may be harsh, but it is the law. Daiman nagyari sa mga barato na pinalidad. Yan, tama po ang point, ha? Magabatabi ang 1K sa mga TOs. Outright community service na lang. Tawan kisigid, maglinig sa tinampo, mga 2 minutes, baad magtultul, masupog lamang. Okay, another reaction.
2480, dapat sir ang enot na dara kupon so driver na pinundo sa pedestrian lane. Wara man agihan si mga tawo. Yan. Ang disiplina, ang pagdisiplina ninda, sala. Sir, tama po yan. Gusto nating Pilipino patigasan ang panga, gusto ngipin sa ngipin. Lagi matira ang maangas. Yan. Okay? Ma-time check kami ni Jing pala, ha? May time check pa lang kami ni Jing. Sandali lang, ha? Sa totoo po, minsan ayaw ko tumawid sa pedestrian lane dahil crowded ang tumatawid. Walang distansya. Sabi po ni 6424, pataramon mo tabi kuya si Chakpat kung ano okay na to. Sabi po ni 2998, Hen, kaya day mo na simpatiya ang tao sa apekta, sinda mismo, dakol kapalpakan. Sabi ni 0665, warang disiplina yan na problema sa kadaklan sa to, buda ugak sa pagbalyo sa tamang lugar. 0067, Sir, paano ang pagpalimos pag nagbargar kaya hulihin? Ang dapat kaagan kipili sa lane sa may outpost na dyan kadaklag gatawid ang mga parasaod, sabi ni 9688. Makiapot lang tabi kung noarin. Okay na to, ibang issue to. Good morning, tabi. Aha. Pon ako nagbuto sa daraga ng ngunyan, senior citizen na ako. Dahil lamang ako nakabasa o kaya nagka-informaran kang ano man na jaywalking ordinance sa daraga. Dapat bago magpasarkile, kay puan ang public consultation asin kun katuyuhan kan pagpasar ni 1 pesos ang penalty. Dahil maninigo dahil pera-pera sa napalan. Dahil madidisipilan tao sa pag-ag sa paaginin kwarta. Tama iyan, 1K pag hindi nadakop ulukan, makita ko dapat disiplina sa diri, 2856. Sabi ni 3377, nyata taan na po jaywalking, nyata taba ko illegal road crossing o stupid walking. Yan. Sabi po niya, kung wara pedestrian lane na kurit, sayin mabalyo ang arog sa Legazpi, wara kurit. Yan. Sabi po ni 5001, tama po para matultul ang mga tao mag-agi sa pedestrian lane. Tama iyan, tanganing madali maarama na may ordinansa asin igwaman sa nang tamang balyuhan. Sabi ni 0104. Aha, good morning hen, agree ako dyan. Pero ang penalty, dahil mang kaipuhan na dakulaon, importante po may disiplina kitang mga tao. Okay, alright. Reaction. Aha, tunay na, ay iba na. Good morning. Oho, okay na. O bueno, mga tugang, oras natin, 8:50 sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Judge chewing gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy, musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sunmig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms,
daycare centers, health centers at evacuation centers. Para makita mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion! Neurobion, Neurobion! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. San go beyond the point, ibahin sunod tugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. San go beyond sa pagod, putla o hila. Kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita sa programa. Day ko na kontak si Kagawad Kagawad Nunez.
Kandaraga. Pig-text ko na, so number na tinausa ko ni Renz, pigapudan ko, nag-ring lang. Pero pig-text ko na, dahil man po nag-isimbag. Ano? Dahil man tabi nag-isimbag. May nagkapira kitang i-clarify ko ta. Kundi, gero na, hindi ko aram kung busy. Sabi nagda-drive da si Kagawad Nunez. Nagda-drive da. Kaya dahil ta po makauron, pero nag-ikapunan ko, nag-ring. Pig-text ko dahil man po nagsimbag. Ha? Sabi po ni Kagawad Alan Guyena, matao lang ako ka-reaksyon kang jaywalking ordinance sa Daraga. Good morning, tabi, amigong Alan. Maski tabi 1,000 an ordinances or 1,000 ang penalty. Kung daiman napapatupad kan mga pulis sa PSO, deng mangyayari. Sinda pa nga ni ang number 1 jaywalkers, sa katabi, dapat consistent permi. Bako ni ngaskogon tabi, sayang lang oras dyan sa sanggunian. Yan. Okay. Thank you, Tabi. Amigo, mabuhay ka, Tabi, ha? But, okay, kasi bago pa nga po, ano ang concern kayo? Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning. Taga-Daraga nga po ako. Yes, sir. Gusto Ano ko po lang opinion ta? mag-contribute sa document dyan, sa 1,000 na yan. Sige po. Kung ako kang Kagawad Nunez, mag-gibo na lang siyang parang project. Hindi ba ko nang pa-sakripasyon ng mga tao bayad penalty, buda? Kung anong pag-kwartang mahal. Gibo na lang siyang project. Hindi mo man niya so alternative dyan. Siyempre ba ganyan kang Daraga, matauhon. Opo. Left and right, matauhon, talagang crowded. Kaya buhan dyan talaga ng kung pwede ka tulong overpass. Okay, strategic location. Okay. Yan pa na overpass na yaon dyan na nailit kung saro-saro ay. Dapat tayo iwas-iwason niya. But attractive man, left and right, ang agihan. Sa Manila, mga maiwas. Opo. Tapos, haliyon niya itong kudal. Iyo. Nahiling kang tao sa baba. Tagok yan. Buda, madiplom. Opo. Slippery. Kaya man pala sa pagaragi ang tao. Magsakat. Ang tao talaga, nasipigilan ka, strategic location yan dyan. Iyo po. Na agyan kayo mga crowd. Iyon man ang dahil lang napapakarhay. Dahil napapakaray eh. Hindi napakaray. Pakarayan na lang yan. Kuha niya sa mga engineering dyan, department, architect, mga magabutan na mga 5 meters ang lapad kaya. Hindi mas maganda naman. Iyo po, sir. Opo. Kasi ako masakit ako dyan. Kaya yan ang experience ako dyan. Na kung nata ang tao, napipilit talaga magkuhan dyan. Ako nagpapanis ng tao. Yes. Maghanap mo siya ng maging monumental man sa project sa iya. Bako na punishment. Okay. Masarap po ang sige, sir. Gusto ko may nangyan talaga magayon. Yes, sir. Salamatan po sa magayon na reaksyon. Ingat po kamo. Alright, thank you. O, Kagawad Nunez, para sa imo ito. Pero mga tugang ang question dyan, gari masana, yan po na pag-abot sa implementation. Gari masana po mag-abot sa pagkamot, Jing. Gari pag-abot sa pagkamot. Difisilon po na ma-in love. Mapapaisip ka na sana kung paano, paano kung wrong timing palan. Bako mas magayon po na ma-in love na warang pinagpipiling oras. Maray na sa mo, maray na sana po mga tugang, pwede kang ma-in love sa McDo anytime. Huli, taigwang everyday Mac Savers na nasa 35 pesos na sana. Kung breakfast time, ang linamnam kang cheese egg nisal. Kung merienda po o meal time man, an crunchy meaty crispy chicken sandwich or savory sarap kan burger McDo. O bako nakakatakam. Puon sa 35 pesos sana yan. Ano man na oras, ano man na daw, sigurado pupusuan mo talaga ang everyday Mac Savers. Kaya po sa tuyang mga paradangog, this is your chance to fall in love sa McDo anytime and order anyway via Mac Delivery, ride-through or take-out. McDo everyday Mac Savers na starts at 35 pesos sana. Pero ang presyo po dyan, nagbuburo-bago man. Pagkabot dyan, ha? Ang prices po varies. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Iyan po ang hapot. Goodbye. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Macen.